Kaya Jaya, dulimpos ko pa ilaan. Limpos mo. Ha? Pangit. Mabiro ka lang baak. Manbansong ka. Adya lang tibabay kung mapisinikugan. Tig sa signal na to yung baak. Ano ba nuwa kon? Palanda tayo ni baak. Kapsuta kon, kabibiro kanyang baak. Napalan yun Andres. Nagpudaw si ko. Abisin natin ang babae ba? Pamnagan natin. Kanahin ko mabuy-buy ato eh. Sikat na sikat ato eh. Itak personal natin, papitsura. Mura siya ka. Yeah, boy. Di pa ato iti partner ni ko ni Mark Anthony Fernandez dati. Nag-trending ato eh. Baka mo sa paminsara lang magbuy-buya. Puri lagkatay. Nagpudaw siya. Kasara banaws. Nagswerte yung mga ito lalaking kapat na ng baak. Bing pa ito lalaki niyo. Ano tanong agudisyon tamot ita? Di ba Max? Pumasatang orbit ta. Ang tamot ito, tsurahin tamot ta. Okay, dikit dahil. Maray mo may sub-8. Mga pangpangarapin na yun, malabo ata nga mangyari. Nagpintas na talaga na yun. Yes! Nagigilak man lang kahit. Gusto yung mabibuya ka. Wow! Bigla kagpukaw manamdaman ha. Kasi siyempre natangan akong bakak. Eh, ko. Ni, sarding mitin ni. Dududing. Data. Ayun. Data akong kumikita ni Bak. Kababain. Ano tayo mga 30 piso daw? Ay, martin ko. Pagbusikan. Narika tayo, baka may kibuya daw mo. Kaya Jaya, dulimpos ko pa ilaan. Limpos mo. Ha? Pangit. Pwede sa mga baak. Kaya kaysa nung babae, sinikugambay. Mabiro ka lang baak. Manbansong ka. Adya lang tibabay kung mapisinikugan. Umit sunat toy. Toy. Manbansong ka baak. Ay, ito ba? Bak. Tita nga tao. Panapipig sa signal tao. Stay ta. Ay, makadali ati ko. Silpong ko. Sensya ka. Natugkar na tataoy. Natita makot taoy. Hey, hindi ko makaulay. Hinta ka. Hinti ka na eh. Napangit. Tama. Isam. Takan. Lemon. Nagantay ko makita ka. Atay ko kamo. Pakasi ta. Pasi. Magbayag mga gargar. Do. Sige ah. Kita ka madalain. Okay. Ta. Set up mo na, nagbayad mo ito. Nabitin ako. Mga tututor. Ang tani. Sa atin mala, matin na. Kasi mo na. Haan. Ta. Kahit manay. Pipe man ay. Tig sa signal na to yung baak. Iti sa bana na banduwa kon. Palanda tayo ni baak. Hindi nagtatap sa dati baak. Okay pa. Ay, baak. Makita ka lang. Ate nga pupugkaw. Manmonson ka, tamali ka makinudain. Nagado nga babae niya, mapiti talaga si kuwam. Nagsakit ti Rinak.
Namit din. Nung madimbir-biro ko, darating lang sila na nakatambay. Nung biro ko, mawan. Oh, sayang ating apukupog ko dyan, magamit kinibaka ito ya. Sa bambaak. Grace, tigir-gir ako. Mabalin nga bumabatat to yun. Isa lang sa balik buyan. At ako, kakainom mo titubay tao. Takin din. Ate mo eh. May tipis tutang ko, siguro. Bitin-bitin mo tao. Sige, sarap. Buting mga tipustutan eh. Kaya ate ako tinapig sa signal na. Sabol tayo sa balay, hindi may mayat. Di kanto, pero nagsardang di kakainom mo titubay to. Nervyos ka. Natutulad ng kape ang paikat. Nagkape ka gamain. Tama. Takam. Rahin ang mata. Baka tumakas ka ko, madi ka masapulan eh. Sa bambaak, sigurado rin titindahan na dyan. Ni, oo mo na sunat to eh. Napalan na dyan nga taon. Oh no! Nga tanong, perjak na titindahan nan. Eh, makabawiak lang. Gusti sa pamandris, dino-dino lang pang itorturuan mga pagbuyaan tamo eh. Titingaw tinapig sa signal. Tus-tusi ka ko, kaya mo mo eh. Nagmet niyo. Makapabekti dara ko naman. No, kita mo, enjoy ka mo ilaan ka. Di ka tagarin yung tani, mapanan na eh, yidanan. Isa ba na? Ipitag kati ko ako. Tugyanan lang ka. Yeah, boy. Mata, sige. Nagpayag mga tilalaki. Siyak lang ata kawanan lang pa ito eh. Tatando pala chichiburitsi na mo. Tabak. Ano yun? Pasensya ka bak. Makita ka nga na mangyari kanyam. Dan tol-tal daw mo. Sakit inaramid mo ka. Kapsuta ko, kabibiro kanyang bak. Napalan yun, Andres. Biro ka lang bak. Napalan na din nga taon. Nagkain mo ako ng lalaki sa kaya. Pagsuba ka ating ba?